Sobra po ako nagkapasalamat madam sa inyo. Lalo na po sa Tabangora mismo, kay Congressman Saldico po, sa pagtugon niya sa kahilingan po namin. Isang ginang mula sa bayan ng Castilla, Sorsogon ang labis na nasaktan at nahirapan harapin ang buhay na iniwan sa kanya ng kanyang ina. Tatay Domeng, kailan ho nagsimulang magkaroon ng problema si Annabel sa pag-iisip? Mga anong 2 taon na po. 2 taon na? Dahil sa pagmamahal ni Ana Maria Balanoyas na dating amo ni Annabel, hindi niya na pinalagpas na idulog sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ang kasalukuyang sitwasyon nito. Maraming salamat po kay Kong Saldi, kay Kong Hill, sa lahat ng mga bumubuo ng Ako Bicol na nakatulong dito sa aming kababayan at marami pang mga taong nag-aantay sa inyong tulong. Sobra po ako nagkapasalamat madam sa inyo. Lalo na po sa Tabangora mismo, kay Congressman Saldico po, sa pagtugon niya sa kahilingan po namin. Kasi po, alam ko po, makatulong man po ako, limitado lang po ang maibibigay ko na tulong. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Number 131 sa balota. Ako Bicol.